Samantala, nagpakilalang booker na inirereklamo po sa Miss Universe Philippines Pangasinan bumuelta sa mga ibinabatong paratang sa kanya. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Matapos maiyere ang naging umano'y pang-i-scam ng isa nagpakilalang kaisa ng Miss Universe PH Pangasinan, dumulog ito sa IFM Dagupan upang maibigay ang kanyang panig. Sa kanyang mensahe ay pinaliwanag niyang nakabangga umano siya ng garong o kulong-kulong nung mismong gabi ng pageant kaya't hindi siya nakapunta sa event. Maliban pa dito, maging siya umano ay biktima rin ng pang-scam at bigong maipagtanggol ang sarili matapos masuspindi ang kanyang social media account. Nakipag-ugnayan naman ang IFM Dagupan sa mga organizers ng Miss Universe PH Pangasinan kung saan mariin nilang itinanggi ang pagkakasangkot sa inirereklamong booker. Dahil dito, inireklamo na rin umano nila ang nasabing booker sa otoridad. Matatandang lumabas online ang mga paratang sa kanya dahil sa hindi dito pagsipot sa mismong event matapos ibukang isang grupo ng mga dancer mula sa bayan ng Kalasyaw. Samantala, sinubukan naman naming hingyan ng pahayag ang mga grupo ng dancer ngunit hanggang ngayon ay wala pa silang tugon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.